nandito tayo ngayon sa Youth Farm Corn Maze. Yan, dito to sa Saskatchewan Province. Ayan, mangunguha muna kami ng mga feed ka ng face paint. Isabel. Face paint. Face paint. Nangunguha kami ng ng damo kasi i-feed namin yung mga goat. Yan, naubusan na kaming ng pambala. Yung parang feeds nila. So, pwede naman tong mga damo. Okay na, bebe. Oh, put it there. Dito kumukuha kami itong mga damo. Come here. Oh. Yan, kumukuha kami itong damo. Yan. So, isa na naman tong pasyalan. So, from Saskatoon City is about 40 minutes drive. Yan, medyo malayo-layo. Pero maganda tong lugar. Ayan, maraming corn tapos mga hayop para sa mga bata, para i-feed nila. Yan, tara, i-feed natin yung goat na naman. Mabalik-balik kami sa goat eh. Baka tamaan ka ng sungay. Yan. You want more? Ubus agad. Ito lang, takaw. Want more? Yan. Kasi wala na kami ng feeds yun. Nangunguha na lang kami ng damo. Kasi mas gusto nga nila eh. Okay, let's get more. Medyo nakakatakot doon sa slide. Hindi naman masyado. Pero napakabilis kasi ng pagpababa ka. Yung isa daddy smooth, yung isa may bump kunwari. May bump kasi yung isa pero yung amin medyo smooth. Pero yung pag nasa pababa ka na ng mabilis, mukhang mababa pero sa personal medyo mataas din. Ipot ulit. Maganda dito sa Youth Farm Corn Maze yan.
Dami nilang sunflower. Yan, marami tayong kababayan na nakasabay ngayon. Yan. Yan, papicture na naman tayo dito. Malaking upuan. Napakalaking upuan. Picture muna. Tapos after nito kain na. Sobrang init. Sige na Jo, tulo-tulo na lang. Malaki silang corn maze, ano? Diyan. Yan. Yan. Corn maze yan. Kaso hindi na natin susubukan. Gawa ng baka bukas na ako lumabas dyan. Kasi malaki siya. Malaki, malawak. Yan. Yan. Hindi ko na na-video kasi nandun kami sa slide kanina doon sa taas yung rides na may salvavida. Hindi ko siya na-video yung maze. Pero try ko i-video. Tapos ako mamaya. No dad, there's a small maze. We can go. Meron din palang maliit na maze. Pero tingnan natin kasi inintay namin yung wagon. Yan. 5 PM daw aalis. So sasakay muna kami doon. So after nyan siguro maze tayo. Balik ng Saskatoon. Farm na to.
naman tayo sa ano, Potato Canyon. So hindi siya kasama dito sa ganitong restaurant. Bibili ka ng ano? Magkano? $5? 5 shots? So $1. Maganda to. This is right here. This is your trigger. So whenever you think you have your target lock, Okay. Oh, wow. this is for your protection. Oh my God, too low. Woo! The wall. Okay, one more. Not a target, shows the wall. Oh man. Whoa! The wall. Yes. You can try. Very close to the target though. To aim, but mine was pretty close. Whoa! The wall. 1, 2, 3, go. Wow! That was. You didn't see that. I hit the target. Ay, wow! You too, Dad. Yan at nakakatuwa yung ano, Potato Canyon. Nakaisa rin ako, nakaisa rin si Helen. Daw hit na target. Rinig niyo yun? Bira lang ang ano doon, nakakatama. Okay, push me. Yan, Okay. at ano naman siguro, Faster. kaya naman. Pero magsiswing muna itong dalawang bata. Yung isa nandun, nagkakabayo. Ito. Itong goat na to kanina pa to eh. Nakakatuwa to kasi tumatalon siya sa sa bakod. Nakakalabas siya, tumatalon siya. Papasukin natin. Babalik yan. Babalik yan. Balik doon. Balik na. Balik na. Ayan na. Balik na. Ayan na. What? Ang galing, you know? Langya yun na. Pinabilib ako nun na. Walang kwentang bakod to. Ang galing, no? Yeah, so itong ano ba to? Youth Farm corn maze eh. Maganda sa pamilya lang. Hindi siya malaki, napakalaking ano niya, napakalaking farm. Kita niyo naman yung mga corn na yun, no? Napakalaking maze niyan. So ngayon mag-aalas 6 na ata ng gabi, pero yan. Ang araw yan, tirik na tirik pa. So let's go at kumain na muna siguro tayo. Binabilib ako nung kambing na yun. Ayos. That's why, that's kind of why I'm here. You know, to make money because it costs quite a bit to make this little car. Everything costs money, you know, whether Look at the car. What happened? Uy, sisik-sik! Uy, talaga! Wow!
Mauyaman ka. Mauyaman ka. May ngay kalaban. Sarap ba? Tinanggal mo. Subi. Yan at dito na lang natin na tatapusin ang ating vlog sa ngayon. Yan at maganda dito no sa anong tawag dito? Palagi ko nakakalimutan. Youth Farm Corn Maze. Yan dito sa Saskatchewan. Sa labas na to ng Saskatoon, 40 minutes drive from Saskatoon City. Lahat kasama niya mga Pilipino yan. Yan. Mga kasama ni Isabel naglalaro, mga Pilipino yan. Sila ate. Yan, thank you for watching. Pinawisan ako dun sa basketball.